So hi mga idol, it's me again, Idol Butoy. Long time no vlog tayo mga idol. Kasi busy ako kaya palagi din umuulan. Ngayon lang umiinit dito mga idol. Kaya nag-decide ako mag-vlog, na-miss ko gumala mga idol. Kayo mga idol, kumusta kayo? Sana okay lang kayo mga idol. Stay okay mga idol, ingat kayo palagi. Tara mga idol, sumahan niyo ako gumala. Na-miss ko gumala. So gala tayo mga idol. Kasi mainit na. Ngayon lang ako nakabalik dito mga idol. Ngayon lang ako makagagala ulit. I miss this place mga idol. Kahit saan ang mga idol, gagala tayo mga idol. Ang init mga idol. Ngayon lang uminit dito mga idol. Mainit na ngayon. Kaso yung ulap umiitim na din. Miss ko gumala dito. Tingnan yung daan mga idol. Maputik. Lagi kasing umuulan dito mga idol. Ngayon lang umiinit. Tandaan nyo pa to mga idol. Kung saan to mga idol. Nung ako'y bata pa, nangiwan ako ng aking ama. Matay lumuluhan na, di kaya ni nanay nang iwan ka. Sa akin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako. Aking ama, kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Sinsya na mga idol sa boses ko mga idol. Pangit. Kasing pangit ko. Favorite nakanta ko kasi yan mga idol. Kasi pag pinakanta ko yan, naalala ko yung nanay ko. Yan kasi yung pinamusic nung nakasakay na siya sa ano, sa St. Peter na sasakyan. Kaya favorite ko yan mga idol. Wala na akong mama, wala na akong papa mga idol. Lolo na lang mga idol. Sorry mga idol, ang drama ako mga idol. Grabe, parang lumala ang sukal dito mga idol. Grabe, parang wala nang daan mga idol. Marami na siguro mga ano ito mga idol. Bahay ng kagang mga idol. Sobrang init mga idol. Ito, bahay ng kagang mga idol. Maliit na kagang mga idol. Maliit lang mga idol. Oh, marami na mga idol. Wah! Sobrang na-miss ko tong lugar na to mga idol. Ngayon lang ulit nakapag-vlog. Sobrang putik ng daan mga idol. Tingnan nyo. Putik ng daan. Sabihin mo na. Ang laki ng bahay ng kagang mga idol. Ito. Sobrang laki mga idol.
Kaso wala na akong pang trap idol. Ang dami na sila mga idol. Wala na akong pang trap. Nasira mga idol yung ginawa ko. Plano ko dito mga idol. Gagawa ko dito ng ano. Ng kubo. Para ano. Sarap matulog dito mga idol. Sobrang tahimik. Mga ibon lang ang maingay. Ang kinakatakutan ko mga idol, ahas lang talaga. So mga idol, sobrang init lang. Kakaligo ko lang mga idol, pawis na naman. Stay ano kayo ha, mag-iingat kayo palagi mga idol. Hanggang dito na lang yung video ko. Kasi gutom na ako, wala pa akong tanghalian. Hindi pa ako kumakain. Nabubulol na ako mga idol. Sobrang gutom na talaga. So bye mga idol. Ingat kayo palagi. Sana suportahan nyo ko mga idol. Maraming salamat.